day guys, Mark nga pala ulit at welcome sa ating vlog. And for today, marami kasing nagre-request ng fuel economy test nung gamit nating tuning chip, yung OBD2CAT na tuning chip. And eto guys, yung sa akin, hindi ko po yan inaalis, okay? So ngayon, pupunta po tayo ng Dasmariñas kasi bibili po ako ng aking mga gamot, mga maintenance. And doon na natin, ang gagawin natin, hindi na back and forth. Kasi usually pagka balikan, medyo napapasarap yung apak ko kasi pagka pauwi. Kaya yung last na test natin is parang 14.4 kilometers per liter kung hindi ako nagkakamali. So today, mag-aano tayo, magte-test tayo. Magte-test tayo guys from, ayan, dito sa bahay. Ayan, from sa bahay sa Talisay, going to Dasmariñas. Ang gagawin ko pagdating namin doon is, i-video ko para malaman natin kung ilan yung consumption natin ng gas, yun nga, going from Talisay to Dasmariñas. Let's see if yun nga, matipid ba or tumipid ba or ganun pa rin. Kasi yung last time, sa totoo lang, sa tingin ko naman tumipid siya ng konti, pero yun nga, hindi nga lang nag-reflect dun sa ating consumption kasi nga medyo marami tayong in-overtaken and medyo yun nga, napasarap yung apak natin lalo dun sa mga paahon na part sa Aguinaldo. Ang gagawin natin guys is i-reset natin lahat yung ating trip meter at yung itong consumption. Ayan, so kung bakit siya 8.5 ngayon, kasi nag-aircon ako kahapon ng medyo katagalan kasi nagdi-DIY tayo. So medyo mainit kahapon. So 6346 guys ha. Tapos yung trip meter A natin i-reset natin. Okay? So ayan. Ang current odo natin 6346. So pagdating natin ng Dasmariñas, bibidyohan natin tapos titingnan natin yung average consumption and also yung trip meter natin. Trip meter A. Okay guys, nandito na tayo sa SM Dasmariñas. Yan. Ang average consumption natin ay 20.6 kilometers per liter. Tapos 6373 na yung ating odo. Tapos 26.1 naman yung nabiyahe natin. Okay. Ayan, 20.6. Okay, so guys, nandito na ulit tayo sa bahay para ipapakita ko lang sa inyo yung
Consumption naman nung pagbalik, 'di ba nung nakaraan 14.4, this time I'm pretty sure mas mababa kasi bumili pa kami ng dog food ni Mia. Medyo matagal kami doon, daming namimili. So papakita ko lang sa inyo. Ayan. 13.3 kilometers per liter ang naging average natin with distance traveled 52.29 kilometers. So kanina kasi nung nakarating kami dun sa bilihan ng dog food na malapit dito sa amin, nasa 14.6, 14.4 din kilometers per liter, pero yun nga, ang tagal kasi namin nakapark dahil ang dami nang bumibili, so kaya bumaba siya ng 13.3. So needless to say, diba, okay na rin para sa consumption niya. Isipin nyo guys, napakainit ngayon, tapos may video naman tayo, though hindi masyadong matraffic, medyo may mga part doon na mabilis talaga yung takbo natin dahil nag-overtake tayo. So may mga moment na umaapak-apak tayo, diba, para lang maka-overtake. Anyways guys, at least meron kayong idea. Ito na yung second time na tinest natin yung fuel economy using so using our OBD2CAT na tuning chip. So sa hatak talagang wala akong masabi, okay na okay. Sa economy, yun nga, at the end of the day, nasa pag-apak mo lang pero yun nga, since na kinabit ko siya, sobrang smooth, tsaka talagang gumanda yung hatak niya. So again, Mark na pala ulit. Thank you so much for joining me today. If you like the video, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, click nyo na po yung subscribe button. Also guys, for car parts and accessories, link po ng aking Shopee store, lalagay ko na lang po sa description section sa baba. If you have any request po or gusto ng shoutout, utilize na lang yung comment section sa baba para ma-add natin yun sa susunod natin yung video. Again, thank you so much guys. Magkita-kita tayo sa susunod na video.